guys! Welcome back to my channel, and today gagawa po tayo ng crispy calamares at ito ang ating mga ingredients. And let's start! So ito, binabaran ko po muna siya ng calamansi. So mga 3 pieces ng calamansi, okay na po siya. Tapos, lagyan lang natin ng black pepper and salt. So siyempre, tanggalin natin ang buto ng calamansi. And guys, ang ginawa kong cut ay yung maliliit lang para circle siya. Tapos, ito, i-mix lang natin siya at marinate na at least mga 30 minutes. Then, gawa po tayo ng butter. So, 2 egg yolks ang ginamit ko. Tapos, nilagyan ko na 3 tablespoons of flour. Then, i-mix lang natin siya. Then, nilagyan ko siya ng at least half cup ng cold water. So, it depends na rin po sa inyo. Hindi dapat siya masyadong malagnaw at hindi rin siya masyadong malapot. And lagyan lang natin siya ng pinch of salt and black pepper. Ayan guys, ready na tayo sa ating coating. So meron tayo ditong corn starch. Then i-dip natin sa ating ginawang butter. And lastly, sa ating breadcrumbs. So, dapat separate po yung para sa ating wet ingredients and dry ingredients para hindi messy sa ating mga kamay. So, same procedures. And then guys, habang nagko-coating tayo ng ating calamares, syempre shoutout muna tayo sa ating mga YouTube friends na sina at syempre guys, wag naman po natin kalimutan ang ating channel, Ikay TV Vlogs, and please like and subscribe to my channel. And please hit notification bell para lagi kayong updated sa mga future uploads ko. And please comment down below na rin po. And we are ready for frying. So, golden brown lang po siya dapat. At kahit na madali lang natin siyang iluluto kasi nagmarinate na tayo. So, hindi matigas yung meat ng ating calamares. Kahit na sandali lang natin siyang prinito. Ang tingin ko guys, ang sikreto sa mga gantong menu ay ang marination. Diba? Katulad ng fried chicken o pork. Basta lagi pag may deep frying, may marination. Kasi mas napapalambot niya ang meat. Then guys, ito na ang ating crispy calamares. So, sana po gustuhan nyo i-share kong menu for today. So, please like and subscribe to my channel and see you in my next video. Thank you!